Kain po. Hi mga kawan! Welcome back to my cooking. For today's video po, magmumukbang po tayo ng garlic butter shrimp, tapos buttered tahong. Drinks po natin, lemon green tea, may rice pa tayo sa likod, saka extra rice. For before tayo mag-start, i-bless po natin yung food na nasa harapan. Sa mahilig po sa seafoods po, kain po tayo. Kain po. Kain po. Sarap.
Sarap. Ayan, tapos na po yung mukbang po natin. Thank you so much po sa laging andito po sa premiere, sa mga silent viewers po. Maraming salamat po. Thank you so much po sa laging nag-share po ng videos po ng Maggie's Cuisine. Thank you so much po sa suporta at saka God bless po. Flex ko lang po mga members po ng Maggie's Cuisine. Pini Kalalang, Chibi Rosel, Mexgo at saka Richelle Kawad. Sa Sulikawa po, Jubel Mukbang, Food is Life TV, Ikim Salazar Update, Itsugi, Nanay Madselen, ST Vlogs, Giner, Angie Monsor, saka sa bagong member po ng Sulid Kawa, welcome po, Sisikoy I. Garcia 1301. Maraming salamat Sisikoy sa tiwala at saka suporta. Sa Super Kawa po, Arceler Bunes, Ens Mukbang, at saka Ron21 Saudi Vlog. Silang lahat po ay may YouTube channel po. Paki-like and subscribe po. Maraming salamat. Shoutout po sa Solid Mukbangers, sa lahat po ng Pinoy ASMR Mukbangers. Shoutout po. At sa lahat po ng Pinoy YouTubers po. Shoutout din po. Shoutout po sa Team Matibay. Maria Chance Vlog po. Paki-like and subscribe po. Maraming salamat. Sa mga bagong napadaan at naligaw, dito po sa channel na to, please po, paki-like and subscribe. Maggie's Cuisine po. Maraming salamat po. If you like this video, please like, share, and subscribe. And don't forget to hit the notification bell para ma-update kayo kapag may bago kaming videos. Thank you for watching. Bye-bye. God bless.